am ready. It Sige. is my pressure. Dara, narisyon niya sa kag Cayetano gibasab ni Soto. Si Cayetano ningan. Mr. President, sa bunganga nyo na po mismo lumabas. Sige, padayon. Okay, Englishin natin. Englishin. Mr. President, it is coming from your mountain volcano. Di ba? Kaya sabi mo, bunganga. Yung bulsa bunganga man yan. Oo nga. Na imposibleng hindi makakakilo si Bryce Hernandez kung hindi alam ng boss niya at yun ay si D.E. Alcantara, District Engineer Alcantara. Period. Yeah. Mr. President, it is really very impossible that Mr. Bryce Hernandez cannot ever doesn't know without any instruction from his boss, which is the Alcantara. Klaro kayo. Klaro pa si ni Manang Gagibusaw. Dito bang pusuto, Radyo Joel, okay na ingon pa siya, yes, absolutely correct. Napakadaling analisahin. Kahit elementary siguro, maintindihan yan. Tagalogin natin yung first portion. Sige. Okay. Oo, tama. Madali. Yes. Totoo. Tama. Englishin natin. Yes, Yeah, correct. Even the elementary level can understand, can comprehend. Yes. Comprehend. Very good English. Very good English. Sabi ko sa iyo, estudyante tayo ni Radyoman Abi sa English 101 eh. Kaya nga, sinabi ko na eh. Tubag po si Cayetano. Ingon po si Cayetano. Therefore, ang ibig nyo pong sabihin na sangkot dito si Engineer Alcantara, nakakasiguro kayo? Sige. Sisiyo lang yung English niya. Grabe si Cayetano. You mean that Mr. Alcantara is really involved in this corruption? Correct. Ingo po tubag po Soto. Tubag po Soto. Yes. Ano sabi ni Soto? Yes, kahit wala nang matibay na ebidensya, alam kong alam mo din yan. Yes. In the absence of solid evidence, and you know it already, and I already knew it. You knew already. It doesn't matter if we need more evidence. It doesn't matter. Tubag po si Cayetano. Kung ganon, Mr. President, si District Engineer Alcantara hindi din magkakakilos at mamaniobra ang pundo nang wala siyang boss na mas mataas, which is Saldico. You mean, Mr. President, that Mr. Hernandez cannot move anything without the instruction from his boss, which is Mr. Congressman Saldico. Okay. Tubag po Soto. Paminaw. Yes, but we need more evidence. Para madiin siya ng gusto, para walang lusot, pero sa tingin ko, patungo sa kanya ang lahat ng ebidensya. Yes, it is need. Evidence. Yes. Duotais. Duotais. And ayun ba yun? Duotais of Mr. Hernandez. So be it. So be it. Ito bang si Cayetano? Ibig sabihin, Mr. President, hindi rin magkakakilo si Saldico kung walang mas malaking tao sa likod niya na siyang may kakayahang mag-approve ng mga budget at magpapalakas ng loob niya. So you mean, Mr. President, that Mr. Hernandez cannot do anything without any giant at the back of his back? Tama sana. Malaking tao eh. Ano ba yung giant at his back? Iti correct. Tubag po Soto. Well,
that's still question mark. Don't drop names without proper evidence. Dapat alam mo yan dahil isa kang mambabatas. Mo ito bang disoto, ha? In English. Bisayin muna natin. Bisayin. Tagalogin muna natin kasi yung unat English yun eh. English yun. Sige. Kasi wala na tayong oras. Pero nangangailangan pa rin tayo ng solidong ebidensya. Very good, very good. You know that because you are a low breaker. Tubag po You're a lawmaker. Di basta very good, ha? Kahit ano, tubag na pod. So, ayun, lumabas din. Kapag maliit na isda aguhulihin, gaya na baga kontraktor, engineer, then Saldico na nilaglag na ngayon kahit walang evidence sila na. Pero kapag nababanggit ang mas malaki sa kanila na alam namin nating iyon ang ulo, biglang pumapasok ang dapat more evidence. Ano yan? Kay Tano yun. Sa English yun. Ano yun? Sige, Tano. You know, Mr. President, we halata eyes. That you are biased eyes. Very good, very good.